So mga ka-anis, ayun na nga, kakatapos ng mga ganap namin sa buhay. Kasama ko of course si Feeling Maha. At meron siyang itutur sa atin dahil ang yaman-yaman na niya. Yes. Balita ko mansion mo ito, Feeling Maha. Oo. Yung kalahati nito, yung, alam mo yung minana ko sa aking papa. Tapos yung isa, yung half naman na part ay galing po sa aking hard work. Mula po sa magsimula akong mag-artista. Ayan po. Wow! So ito po yung aking Ano swimming yan? pool. Oh, Ayan. dito na. Wow, ang ganda naman ng Ayan, yan din po pool. yung, ano mo, iangat mo, tignan mo yung mga obrero. Mga? Mga obrero. Ano yung obrero? Mga kasambahay ko. Talaga. Bastos Kasi yan. May mga lumalangoy po, kaya bawal po namin ipakita. Pero ganyan po siya. Ching! Ganon. Andun yung kwarto namin. Saan? Ayun. Andyan. Saan yan? Andyan. Ilang palapag ang kwarto mo, Maha? Yung kwarto ko lang po, bali 3 palapag. Kwarto ko lang po. Tapos, yung kusina ko po, pakita mo yung kusina. Saan yung kusina? Itong buong building na to, kusina. Saan Diyan sa first floor, nandyan po mga kutsara lang po yung nandyan. Sa second floor, tinidor lang po. And sa third floor, knife lang po. Tapos mayroon po. Ipakilala mo naman kami sa iyong asawa, Feeling Ito. Maha. Ito yung aking non-showbiz na Jors. Non-showbiz po siya. Hi. Ang pogi naman. Medyo camera shy Face po reveal yun. na. Case reveal. Sige. Ah? Hello po. Ayan po. Meron din po siyang sariling area dito sa amin. Saan po yung area niya? Yan ba? Yan po siya. Kasi dati po siya, bago ko po siya makilala, meron po siyang, dati po siyang head po ng scavenger. Yan po yung OIC po siya doon. Inaalipusta mo naman ang iyong asawa. Yan po ang mansion ni Feeling Maha. Ganda. Papul. Pakita mo yung kwarto ni Sir. Saan yung kwarto ng asawa mo? Ayan. Grabe ka. Ayan. Ayan. O magpaalam ka na. Thank you sa pasilip ng iyong mansion, Feeling Maha. Magkakaroon po ako ng separate na vlog po. Para po. Magkakaroon Oo po nga. ng separate na shoot. Para po dyan. Para makita nyo po ng buo yung bahay ko. Tapos yung mga walk-in closet ko. Baka ma-miss kayo. Nandun po yung ano. Bale, Alright. isang buong kwarto, maruming damit lang yun. Maraming salamat, Feeling Maha. Feeling Paula, ang laki po ng bahay ninyo. Paano po kayo yumaman? Ayun po, so kamusta po tayo sa mga nanonood po ng ating channel, no? So after 2 years ng construction po ng aming bahay, no, yung munting bahay po namin. Sa mga sumubaybay po, no, magmula po ng day 0 ay yung nagmula ng groundbreaking kami, no? So maraming salamat. So excited po kami i-tour kayo sa syempre aking bahay. So sa ngayon po ay may mga ilan pa po tayong mga kasambahay dito na kasalukuyan gumagamit ng pool, no? So, medyo maliit lang yung pool kasi hindi lang masyadong mahilig mag-swimming. So, mamaya-maya po ay ililibot ko po kayo sa loob po ng aming bahay. I believe ilan na ba yung kwarto ko dyan? 300 rooms lang, so napagawa natin. So, check natin ibang rooms. Tara! Sige po.